At ayun, good morning mga par. Ano oras na ba? 9:28. Oras natin ngayon ay 9:28 against the light. Ayun. 9:28 bali pupunta kami dun sa sa neighborhood dun sa lugar ko. Kasi ito lugar ni Mrs. Kasama ko yung anak ko kasi kukunin ko na yung in-order na bigas para sa abin pinakasal ni Bayaw. 6 na bigas, bali yung isang sako nabili ko lang ng 2.6. Nakamura na doon, 2.6. 6 na sako times 2.6, 15, magkano? 15,600 yung halaga ng bigas. Grabe. Grabe talaga magano ng okasyon. Bigas pa lang. Grabe na. Gastos na. At ayun, abang-abang na lang po sa mga susunod na video. Ito yung palis na nga kami ng aking anak. Siya yung videographer ko ngayon. Kasama ko siya. Yun. Hi ka na. Hi. Yun. Pagpalis na kami. Yung sasakyan namin. Right. Shout out. Welcome to my vlog. Hi guys. Ew. Tara na. Ano yung pupunta kami sa bahala ng bigas? Ayan. Oh, super nice. Overlines galing Manila. Iyain Pagsaw. Parang naman sila yung super nice. Overline. Grabe kainit. Magsalita ka. Ano mo sa bugas? LBB na ako. Ano yung dumaan kami dun sa bahay? Yung tindahan ko na papa.
Bibi. Dito na kami. Dakuhanan na usigat. Ayun siya yung dito mo. Ra. Patay mo. Ha? Patay mo. Ayun, tawag dito. O ayan, nagluluto si mama ng binangat. Binangat. Yun. At babalik na lang kami mamayang hapon kasi wala yung mayari ng bigas. At nandito si ano, Ano mo din? Alamid. Ba't kayo umuwi? Ha? Ba't kayo umuwi? Hindi ito. Tapos, Abangan niya yung ano? Galing kami kanila. ah, yo. Ano? Balik ka na doon. Pa? Nahuli ka na. Malapit na. Nahuli ka na. Papayatas na. Huli. Malapit na. Na ano? Ha? Yung nakabidyo ko na pa. Yo, yo, yo! Amo! Pagpara! Ha? Set out! Ano galing? Kukunin yung bigas. Mainit na. Kaso wala yung may-ari. Tatay. Bim Bim! Amo! Kuluan kami kailangan ko ano ulit. Ganda-ganda ko ano. Makabitan ko yung malaki yun. Oh. Patay mo na. Ha? Jerry. Larsa karne. Pero tabi. Ito ka mga siling sa kanina. Hindi makabakal. Ano? Anak po nito. Yung agtupa. Ano ka na ba? Sabihan mo na ha? Sing. Naku. Di ka bakal. Pero pabakalin mo doy. Sawog ko na. Pansawog. Bicol Express. Ano? Dapat tipid. Ha? Ano? Patay niyo pa na? Ha? Ha? Ayun tayo. Okay. Bukasin ko muna. Ha? Tatay! Amoy! Ay, amo. Nakabuhay na. Ay! Yo guys, tari po kitang neighborhood. Tapos, Sorry po sa mga Naka-counter. kumuna ka ni tatay ay. Kumuna ni tatay oh. Oh. Bagong gupit pati. Ha? Bagong gupit. Oh. Bagong gupit. Nas, ano sasabi mo? Tamang bisita kami ngayon kasi ano, Tapos? di na kami nakakapunta dito. Napa-haircut na rin. Ano na eh, masyadong mahaba ng buhok natin. Amo. Amo. Amo, amo. Amo ko na amo. Tata. 6 na sakong bigas. Isa, 50 kilos yung isang sako.
Santo ah. Yung, buksa. Sabah ka bumulwag. Kupasa na mo ko. Kamu ko. Kayo. Parang walang dala. Kamu ko, idam mo sa darong ko. Pare, darong. Tawa ka yan. Ano yung kamu? Kasi ba nga na di kagutan? Ano yan po? Ito Sino na ba yung yun? ano. Ito na yung bigas na gagamitin para sa kasal ni Bayaw sa Binte. Yung sa single. Yung kasi mama. Kaya na, dyan ka na. Sakay na. Sakit. Ato mo? Ha? The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna Magpatiton. two hearts running wild. Bukas na, open. Open.
Nung nakuha kong gabi, mamaya anuin ko na yan. Ihimayin ko na ito mamaya. Ayan, against the light ah. Ayan. Ayan, pagkatapos mga gano'n ng gabi, nag-offer si Miss ng kape. Kape muna. Habang nag-iisip-isip kung ano yung mga gagawin ngayong araw na to. Gusto ko na magpagupit. Ano na yung buhok ko. Tanda ko na tingnan. At yun siguro mamaya parang manguha na ata kami ng kawayan doon sa bukid para maglalagay ng temporary na bubong dun sa likod, maggagayatan ng mga karne. Kasi Lunes na, ilang araw na lang. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, 6 na araw. Kasal na. Ay, malapit na. Grabe talaga yung yung gastos ng okasyon, lalo na yung kasal. Kasi bigas pa lang, magkano na? 15, 15 plus. Big days. Yung baboy, ay yung budget mo na mga kahit 300. Mga 300 siguro. Pagkakasyain na. Ayun. Kaya kung walang ipon, grabe. Kaya yung naisip ko rin talaga na kailangan mag-ipon muna. Ayaw ko umasa. Tapos kahapon, naubusan pa kami ng gasolina. Kasama ko yung anak ko. Ang nangyari, tinulak ko yung kulong-kulong.
Tapos yung anak ko yung nagmaneho. Di ba, baby? Layo. Naubusan kami ng gas. Di ba? Ano naramdaman mo nung tinutulak kita dun sa top down? Kinakabahan ka. Gumagalaw yung paa mo. Kung kabahan, ganun lang talaga yun. Pero may kibig. Nanginginig raw mga par yung paa niya habang tinutulak ko. Kasi yung top down na yan, ang alam kung may gasolina yan kasi pinultang ko yan. Ngayon, ginagamit-gamit, hindi siguro nakakargahan. So, naubusan. Naubusan kami ng gas. Yung banda kila Kuya Noli, sa San Roque. Pupunta nun sa amin. Sabi ng anak ko, kawawa ka naman papa, nagtutulak ka. May kibig pala yung paa mo. Ayos. Ayun. Natin mga par, yung ulam natin ngayon ay gabi. Babuhasan ko na tong gabi. Ano yung balik nun? Ano lang? Ano lang muna. Parang maiba naman. Palusag. Madalang na luto. Natipid na naman tayo. Hiningi sa kapitbahay. Ay, yung iba, para sa disperas ng kasal. Daridigan pa nga yan, kulang pa yan. Pati sasama namin ito. Sasama. Tangkay. Ano si Kuya Mumi? Tatawag na si nanay.